kung ang tawag sa grupo sa walang hanggang geflak, unsa man pod ang tawag sa grupo sa mga baka? Cows. Hey, what up guys? What's poppin' skirt? This is Jed Bermudez and welcome to the Modern Hustler. So today, you know the drill, let's go! Yun sa ngalan mo? Jack Nizon. Unsa? Jack Nizon. So na question sa'yo, gusto ba ka makadawag 20 pesos? 20 o 20? Ay, ka to? Gusto ka dili? Hindi. Depende. Kung makadawag ka, unsa yung palit dun sa 20? Wala. Unsa ang 5 nga pinakadako nga dagat sa tibuok kalibutan? 5 biggest ocean. Kalibutan? Oh, tibuok kalibutan. Pinakadako 5 kabuk. Biggest ocean. 5 biggest ocean in the world. Atlantic? Atlantic isa. Ano ba? Isa, Atlantic. Ano na isa? Pacific Ocean? Ansa? Pacific Ocean? Pacific Ocean, 2. Wala na lang kayo. Tulo na lang. Tulo ka daw. Atlantic, Pacific. Ay, 2. Tulo na lang. Oh, murang. Wala. Wala. Okay, so natay kaduha nga ma-interview sa ngalan mo. Dave. Dave. Tere. So, question sa imo, kung mansiran nimo in just kanang ay duha question, kung mansiran mo na kay 20 pesos. Sugot ba ka? Sige. Kung makadaw, kung sino palit sa 20. Libre na ako. Okay, ready na ka? Sige. Okay, so first question. Unsa ang 5 ka pinakadagko nga dagat sa tibuok kalibutan? 5 biggest ocean. Sa biggest ocean. Yes. 20 pesos, no? Legit. Isa rin. Pacific Ocean. Isa. Pacific. Atlantic Ocean. Atlantic, 2. Tulo na lang. Arctic na Arctic. Arctic na, tulo. Arctic. Ng... Ah, ba, hindi meron ba? Let's go! Celebes. Celibacy? Dili. Wala. Ito, tulo na lang ba? Arctic, 2, ingin ba? Arctic. Atlantic o Pacific. 2 na lang, 2. Ng... Let's go! Hindi ka Indian lang. Sea? Wala Indian Sea? Indian ha, Indian. Indian Sea. Indian Ocean. Last na lang, Indian Last. Ocean. Tayo, last Oh, din. ba, hindi kinakaroon ba? Indian... South China Sea. South China. Ito. May clue. Panglas, isa panglas. Wala, clue. Kaya naman mo question isa. Doon na question. Isa na lang. Yaw. Ito na lang. Arctic, ano to? Arctic, Atlantic, Pacific, o Indian. Europe. Sana lang, let's go! European. European, wala. Dili. Sa Europe lang. Ang isa. Wala na? Wala ka idea kay wala na. Sa malay. Mika. Mika. Mika Grace. Mika kay kung buntag. Miko. Mika. Okay, so now, question sa mo karag. Mansira mo na kay price. Ito ba madawag 20? Yes, basic naman. Okay, so first question. Unsa ang 5 ka pinakadako nga ocean sa tibuok kalibutan? Ocean? Yes. Hindi ka dakol ocean? 5 biggest ocean in the world. 1, 2. Pacific Ocean. Isa, yes. Atlantic Ocean. Atlantic, 2. Yes, tira nila. 2. Tulo na lang. Ang 2. Wala ko kumala sa oval. Wala. Okay, next question. Ano pa isa? Ano pa kayo chance? Okay, wala ulit chance.
Kung ang tawag sa grupo sa mga langgam kay flock, unsa man po ang tawag sa grupo sa mga isda? Amban? Ayaw mo. Wala ka wala? Doon nyo, wala na kayo. Wala jud. Wala? Okay, so, unsa nga lang? Princess. Itong matira naman questions na kay 20. Gusto ba kapag 20? Oo, balik ako sila. Hindi, Chokomel kayo balit? Chokomel kayo papalit? Okay, so first question ulit. So, unsa ang lima ka biggest ocean in the world? Biggest ocean in the world. Seryoso. Seryoso, busy ka. Pacific Ocean. Yes, isa. Pacific Ocean, Indian Ocean. Indian Ocean, Nice one. Pacific, Indian, dua na dua. Atlantic Ocean. Atlantic, tolo. Yeah, Chokomel kinayaran ba? Arctic Ocean. Arctic. Ba't na lang? Boom! Chokomel? Wala na. Ba't na? Isa na lang. Pacific, Atlantic, Arctic, ito, Indian. Isa na lang. Ay. Isa. Ay, masih matugayan. Kira eh. Paan? Ako may gusto nito. Maoro. Mauro? Nalimot ako sa kuwan. Isa lang isa. Philippines Sea. Hindi okay. Paan? Russia? Russia. Umutos na. Ano na siya? Dili. Wala? Wala. Okay. Kung ang tawag sa grupo sa mga langgam kay flock, unsa man po ang tawag sa grupo sa mga baka? Baka. Baka? Yes. Baka. Baka iniwan. Ano? Kung ang tawag sa grupo sa mga langgam kay flock, unsa man po ang tawag sa grupo sa lion? Let's go! Pero na ako, kung ang tawag sa grupo sa mga langgam kay flock, di ba, flock of birds, ano? Unsa man po ang tawag sa grupo sa mga lions? Lion King. Tiger. Tiger. Roar. Diligat. Ano na nga? Ay, busy crow na. Third shot. Wala. Wala kay. Ang tawag sa grupo sa mga langgam kay flock, kung saan po ang tawag sa grupo sa mga baka? Cows. Cows. Dili nga, dili. Dili cows. Dili. And so on. Wala. Sa baka? Yes. Saan ba siya natawag na dito? Grupo sa mga baka, ano? Lisod man niya. Ano ito? Wala. Wala? Okay, so next question. Asa nga kontinent na bilong ang country nga Colombia? Hello, dili. Ano sa iki? Dapat isa ra ka na. Kung answer ka, isa ra kay 7 ra man ang kontinent. Asa na bilong ang asa nga kontinent na bilong ang country nga Colombia? Saan? Murag sa South Asia na? South Asia, Asia ra. Philippines na bilang eh. Yeah. Wala. Okay ra. Ito. Ito, wait, loy na. Ayun na. Sige na. Hello. Tudloy na. Sa South Asia. Yes. Hindi ko yun. Wala. Kung ang tawag sa grupo sa mga langgam kay flock, unsa man po ang tawag sa
grupo sa mga isda. Hindi. Let's go! Ito tawag sa grupo sa mga isda. Oh, wala ka daw. Wala. School. Ha? Oh, wala ba? Yak. Kali? Pahila lang sir. Kanang sure agad ka. Schoolfish. Schoolfish? Schoolfish? Dili. Sakto siya icon. Schoolfish gid. Kanang sure isa na ka word. School? Sakto. Boom! 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖에 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들